So, last week, umorder ako sa pinakamamahal nating Shoppe ng wallpaper. At ngayon lang siya dumating. And fortunately naman, hindi JNT yung naghatid sa akin. Kasi nga, di ba, may kumakalat na... So, ayun, naisipan ko itong gawa ng video. And kaunting review na rin para pag umorder kayo ng ganito sa Shoppe, alam niyo yung expect sa product na to. So, ang plano ko kasi dapat is bibili ako ng pintura and then pipinturahan ko na lang to. Kaso, medyo matrabaho yun and medyo mahal. Kaya, bumili na ako ng isa na ito sa Shoppe sa halagang 140 pesos. Hindi ako mag-expect kung mapupuno niya tong dalawang pader na to. Pero, ang problema ko ngayon is kung paano to i-install. Dahil hindi ako marunong mag-install ng wallpaper. At ngayon pa lang yung first time ko. So, bear with me. So, dito ko siya i-install. Uy, nag-notify si Sir Kong. So, dito ko balak i-install yung wallpaper since malawak tong pader na to. Kaso, nakaharang tong bagay na to. Kaya, ang una kong gagawin ay ililipat tong bagay na to dun. There. And, etong kama na to is ipapalit dito para ma-install siya. So, let's go! What the fuck? Okay, no? May paranormal na nagaganap. Pagkahita ko doon, bigla may kumatok ng 3 beses. Mahilig naman ako sa ghost, but hindi ko alam kung ghost or tao. So, let's see. So now, hindi ko na alam gagawin ko. So now, the wallpaper. I just hope na adhesive to para hindi ko na kailangan gumamit ng glue or tape. Diretso kabit na lang. So sana talaga adhesive to para hindi ko na kailangan gumamit ng ruler. What? I-tape siya. What? No, man. What? Wait. I think adhesive siya kasi alam ko hindi niya nakikita, no, pero may medyo nagbubukas siya sa gitna. Wait, lakan ko. Yep, adhesive siya. See? Let's go. Now, paano ko to ididikit? Let's see. Hindi siya nagpapantay. So, kailangan ko ng notebook. So, na-install natin yung first strip ng wallpaper natin. As you see, hindi pa masyadong perfect. Pero, marami pang bubbles. And ito, sinadya ko talaga yan. So, kasi nga, saksakan ng kuryente. And, ito magsisilbing electricity niya, no? So, ayon nga kay Bob Ross, hindi tayo nakakagawa ng mistake. Just a happy accident. We don't make mistakes. We have happy accidents. So, 3 strip na yung nagagamit ko and natutunan na ako magkabit ng wallpaper. So, let me teach you how to kabit a wallpaper. So, first,
grab your wallpaper. And then, kung makikita nyo, may papel dito na nakakabit dyan. So, ang gagawin yan is, pag tinanggal nyo yan, ito yung sticky part nyan. Lalabas. Then, itong sticky part na to, ito yung ididikit nyo dito. So, let me show you. Tatanggalin nyo yan. Pero huwag nyo tatanggalin agad yung hanggang sa baba agad. Yung unti-untiin nyo lang. Wait lang. Wait lang natin yung langgam. Tagal eh. Kakaawa naman. Come on, champ! Let's go. Go. Alright. So yan. So after nyo madikit tong taas na to, itong papel na to, hihilahin nyo pababa. As you can see, lalabas yung adhesive tape niya. And then, ang gagawin mo dito is, i-flat mo lang siya na ganyan. Pwede kayong gumamit ng book or something na pamantay para hindi kayo gumawa ng mess katulad ko. Ito mo, kasi kinakamay ko lang siya. Kaso, tamad ako, kaya, ano na, kaya ganyan-ganyan lang tayo. So, hila. And then, slide. Ay! And hila ulit. Hila. Then, slide. And, ayun lang gagawin mo hanggang sa makarating ka sa baba. So, hila. There you go. So there. So there you have it. Ayun yung itsura ng wallpaper. So ayun yung ano, diyan ko lang siya dinikit. Hindi siya masyadong perfect, but ayos lang yan. So bukas testing ko siya for a video. I'm gonna make a mukbang tomorrow. So, stay tuned. So, ang gagawin ko na dito is liligpitin ko itong mga kalat ko, no? So, here. Let's go. Watermelon sugar high. Watermelon sugar high. Watermelon sugar high. Okay. Hi. Ito nga pala, akin po siya. Si Kush Bumps. What? Yeah. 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 Oh, Pugsley. Pugsley. Hello. Hello, little baby. Hello, little baby. Hello, little baby. What? You want some milk? You want some milk? So this is my new puppy. His name is Pugsley. Hindi ko alam kung may lahi siya, pero kumukha niya yung isa kong aso. Yes. Come on. Come on. So guys, that's it for this vlog. Thank you for watching. I hope you like it, and I hope I see you next time. You know. Alright. Ikaw na.